Sinabi na ba yung mga pulis dun sa statement na binigay natin? Naniwala ba sila na si Rachel may gawa nito? Wala naman tayong may ibibigay na pruweba. Salita mo laban sa salita niya. Hindi makukulong ang anak ni isang commissioner. Kaya nating maningil sa paraan na hindi ka mapapahamak. Nakausap ko na yung lawyer ko. Ipapile na ako ng divorce petition sa US. This is how we're really gonna end. I'm sorry. Tinulak mo akong gawin to Rachel. I stoop so low. Pero wala eh. Hindi na ako mahal ni Miguel. Madami kaming nagmamahal sa'yo. But I guess yung pinaka-important right now is mahalin mo na yung sarili mo. Tama ka, Alison. Pwede na po akong bumalik sa opisina. Okay na po yung bintiad pa ako. Nakapag-usap na ba kayo? Marami pong bagay na hindi po kami nag-agree, pero hindi na po kami nag-aaway. Siya na po ulit ang beshi ko. Hindi ba sinabi ko sa'yo ayusin mo to? Bakit mo dinidivorce si Rachel? Magpipiestahan na naman tayo. I'm sorry, pero labas ang personal kong relasyon sa trabaho at negosyo. You're fired, Miguel! Adrian, ikaw na ang acting VP for sales. Then I'm appointing you as COO. Wow. Buti pa, umalis ka na. Hindi ka na part ng kampanya na Lucas, I know na sinuportahan kita sa pag-fire kay Miguel. Pero ngayon na kumalma na ako at nakapag-isip-isip. Lucas, what if pabalikin natin si Miguel? No. Pero, Lucas... No. Kung inaalala mo si Conrad, ako nang bahala. Kung inaalala mo ang media, ako na rin ang bahala. Maiintindihan nila that relationships fail and it has nothing to do with Miguel's professional abilities. What do you think? No. Tikas mo naman, Lucas. Aside from the divorce with Rachel, ano bang nagawa sa'yo ni Miguel na hindi mo siya magpatawad? Bakit hindi mo siya kayang mahalin pagkatapos ng pagsisilbi niya sa iyo ng ilang taon? Panalo ka na, Lena. Nakaganti ka na. Anong sinasabi mo? Nag-divorce na kami ni Rachel. Tinanggal na rin ako sa Royal Wellness. You win. I'm nothing now. Miguel reminds me of Ramona Joaquin. What? Miguel and Ramona, parehong sila. Mga sampid sa pamilyang Narciso. Mga sampid na nagmamagaling. Mga sampid na gustong patunayan na mas magaling sila sa mga tunay na Narciso. Lucas, magkaiba si Ramona at si Miguel. Pareho sila! Ako, hindi ako katulad ng papa. Hindi ko iaangat at kakampihan ang isang sampid
laban sa sarili kong anak. Kung hindi na ikaw yung VP, sino na? Sino pa nga ba? Ting napakagaling nilang anak, si Adrian. I-appoint pa siyang CEO. Samantalang, ako'y nagpakahirap sa posisyon na yun. Pustahan tayo. Magpapa-event pa yan para lang i-announce ng bagong CEO yan ang anak niya. Ano, basta ka nalang bang bibitaw? Kung ikaw ang nagpakahirap, dapat ikaw yung umani. Ganun ako ka-disposable sa kanila. Ganun lang ako kadaling bitawan sa kawalan. Ito na naman ako. Wala na naman ako pwesto sa mundo. Welcome to the club. Pero hindi ako papayag na dito matatapos to. Papakita ko sa kanila na mali yung desisyon na nabitawan ako. Good luck na lang sa'yo. I don't have luck. Ikaw ang swerte sa ating dalawa. There are people who genuinely love you. Eh ako. Nakahanap na po ako ng paraan para makakuha ng sample ni Adrian. Paano? I-appoint na po ni Lucas si Adrian bilang CEO. At sigurado ako bilang paborito at nag-iisa niyang anak, magiging gathering at networking event ang announcement ng pagiging CEO niya. Paano mo ito nalaman? Kay Miguel po. Sigurado ako na invited po si Conrad doon. So, si Conrad ang magiging paraan mo para makapasok. Tingnan po natin kung paninindigan niya ang pagiging ama niya sa akin. Panahon na para ipakilala niya ako bilang anak niya. Sigurado magpapang-abot kayo doon ni Rachel. Paano kung magkasakitan kayo uli? Ate, kailan ko po ba siya inatrasan? Oo na. Sige na. Alam na nating lahat na matapang ka. Pero iba yung papasok ka sa pugad ng kalaban na nag-iisa. Ate, kailangan po natin makakuha ng DNA sample nila Conrad at Adrian. Ito po yung paraan, kaya gagawin ko. Lena, you're being reckless. Talagang wala kang kadala-dala, no? Ilang beses ba kailangan mong masaktan bago ka magtanda? Ilang beses ka na munti ka mamatay, pero ito ka pa rin, sugod ka pa rin na sugod. Jordan, mula simula, plano na natin napapagsakin ang mga Narciso at ang mga Alipores niya. Ito yung ginagawa ko ngayon. Ilan ba talaga yung dahilan? O gusto mong pumunta doon para galitin si Rachel? Para gumawa siya ng kalokohan laban sa'yo at tuluyang layuan si Miguel? Hindi yun ang dahilan. Pero kung mangyari man yun, di ba victory din yun sa atin? Nanalo ka na nga eh. Nag-aaway na silang mag-asawa pero hindi pa rin sapat sa'yo yun. Kung sabihin mo, ginagawa mo to dahil kay Miguel. Dahil mahal mo pa rin siya. Lena. Kung ayaw mo na mag-away tayo, iwan mo muna ako. Hindi ako aalis hanggat hindi ka nakikinig sa katuwiran. Gusto mo lang na huminto ako sa paghihiganti. Jordan, hindi pa nila napagbabayaran ang pagkamatay ni Lolo. Bakit ako ihinto? Eh, lahat naman tayo gusto natin pabagsakin ang mga Narciso, di ba? Ang mga Narciso, Lena, hindi lang si Miguel. Wala siyang halaga kay Lucas. Kahit pabagsakin mo siya o paghiwalayin mo sila ni Rachel, walang epekto yung kay Lucas. Kahit na. Kailangan pa rin magbayad ni Miguel. Niloko niya ako. Niyurakan niyang pagkatao ko, dinurog niyang puso ko, kinamumuhian ko siya. Nasaktan ka niya pero hindi mo naman siya ginagantihan eh.
inaakit mo siya para sa sarili mo? Para ipakita sa kanya na nagkamali siya sa pagtanggi sa'yo noon. Na dapat ikaw yung pinili niya, na dapat ikaw yung minahal niya. Wala kang alam sa nararamdaman ko. Kung kinamumuhian mo siya, paano mo siya nakukuha ng alikan, ha? Paano mo nakukuha ang matulog sa tabi niya? Kaya ko. Basta matupad lang lahat ng plano ko. Ganun wala kang pinag-iba sa mga babaeng bayaran. Kung palagi ka nalang kumukontra sa lahat ng plano ko, wala ka ng lugar sa grupong to. Umalis ka na, Jordan. Hindi ka namin kailangan. Mabuti naman at pinuntahan mo si Rachel dito. She's devastated. Hindi lumalabas ng kwarto simula na umuwi siya. I wanted to talk to you about that. You know, the incident? Don't worry about it. It's taken care of. Dapat lang, dahil kilala natin pareho si Lena. Sa tingin mo, titigil yun pagkatapos yung ginawa ni Rachel sa kanya? Why? What did Ate do to her? She just confronted Lena. You know, about Miguel? Adrian, mabuti naman at sumama ka. Well, nung malaman kong dito pupunta si Ma, sumama na ako kagad. As the representative of Dad, since wala naman siya dito. At gusto ko na rin magpasalamat dun sa pagkupkup niyo sa akin dito hanggang makabangon ako. Anyway, Dad is appointing me as the new CEO. Oh, good! Good! Oh, sinabi ko naman siya, di ba? Makikita rin ni Lucas ang galing mo. Tita. Rachel. Adrian. Kamusta si Miguel? He's okay. He's fired. Yeah, I know. This is all my fault. Sir, excuse me po. May dumating lang po kayong bisita, sir. Bisita? Wala naman akong makaschedule na appointment ngayon. Ah, hindi niyo raw siya katrabaho, sir. Kamag-anak daw po. Sorry. Late na ba ako sa family reunion natin? Dad? Dad, hindi mo pa ba nasasabi sa kanila? Bakit kinakahiya mo ba ako? Rachel, magkapatid tayo sa ama. Siya ay matagal ko na hinahanap na tatay. Talaga? Sinungaling! Lena, what are you plotting this time? Hindi ba kayo naniniwala? Bakit hindi magaling mismo sa bibig mo, Dad? Oh. Let me explain. So it's true? Lena, mas mabuti siguro umalis ka muna. I have to talk to them. Sige, mas mabuti pa nga naman pag-usapan niyo ang lahat ng to. Walang naman ako na kalimutan ng lahat eh. Hanggapan niyo lang ako sa pamilya na to. Sis. Aga-aga, nag-inom na kagad yan. Buti nga po, nadaanan ko sa kanto na eh. Agahamon na doon. Ikaw mga tubig. Akala ko pa naman magdamag kang nagtrabaho sa office kaya hindi ka umuwi kagabi. Pala, naglasing lang. Oo, may matinding pinagdadaanan na eh. Kuya, anong problema? Anong problema? Ang problema, hindi ginagawa ni tatay yung trabaho niya.
nagsasabi mo? Di ba matagal na tayo nagkasundo tungkol yan? Nakala ko din eh. Nung hindi pa kinakain ng galit si Lena sa pagganti niya. Kasi sana tayo kung nahuli niyo na yung mga narsiso noon pa, hindi gagawin ni Lena to sa sarili niya. Eh, alam mo namang wala na akong ebidensya laban sa kanila. Hindi naman kami pwedeng basta-basta mandadaki. Please. Eh, ano pang silbi niyo? Totoo naman yung sinasabi ko, ah. Di ba? Ipasok mo na sa kwarto yung kapatid mo. Sige na. Sige na. Ayoko! Dandan ko eh, dandan. Pagpasetsahan mo na lang. Makainom lang. Papasok na ako sa trabaho. What just happened? Totoo ba yung sinasabi ni Lena? We'll give you space to talk. Alis na kami. Wait. Parang hindi kayo nabigla. Ano alam mo dito, ma? Mag-usap nila tayo on the way back. Wait, hindi. Ngayon natin pag-usapan. Let's go, Adrian. Let's go. Sensya na kayo, hindi ko kagad nasabi sa inyo. So, totoo nga na may anak kayo sa labas? You cheated on Mom? At sa dinami dahil pa ng tao, si Lena pa. Say something, Dad! Anong totoo? It's a lie. It's a lie. That's the only way para mapigilan ko sa sabihin ng katotohanan. Anong katotohanan? Anong hawak ni Lena laban sa'yo? Michelle, malalaman mo na sa tamang panahon. But for now, you have to play along. At kung hindi, pare-pareho tayong mapapahamak. Ma, anong meron sa inyong dalawa ni Ninong Conrad? Bakit may mga bagay na kayo lang yung nakakaalam? Walang magulo na sitwasyon. Kapag tumira dito yung babaeng yun, gagawin kong impyerno yung buhay. Ang babaeng umagaw sa asawa niya, aagaw na rin sa pamilya niya. Kung mag-uusap ng mahinahon. Hindi ba dapat na naman talaga malaman ng mga kapatid ko ang totoo? Sa tamang panahon. Habang buhay mo akong itatago, gusto ko lang naman ipakilala mo ako bilang anak mo. La Vida Lena.